Hey, what's up mga ka-rides? Magandang araw sa ating lahat. Alright, so sana okay lang kayo dyan, no? So, today's episode mga ka-rides, madumi yung kamay natin. Kasi nga, binuksan ko na itong motorcycle natin, no? Ang gagawin natin ngayon mga ka-rides is ay tuturo ko lang sa inyo yung basic na prevention natin. Dapat din natin bigyan ng pansin or bigyan ng oras. Kasi nga, nakatayo dito yung durability ng motorsiklo natin. Well, kung ano man ito, sundan nyo ito mga ka-rides. But before that, kung kayo ay bago pa lang dito sa channel ko, na kasi tulad ng motorsiklo natin yan, XR150, huwag mo na patagalin pa. Hit the subscribe button at isama nyo na rin yung notification bell para updated tayo every time I have new videos. So yun, balik tayo. But before that, siyempre, isama muna natin yung intro ko. Hello! Ito na ngayon mga rides. So, basic maintenance ng motorcycle natin or basic na yung babantayan natin sa lahat ng panahon at ng oras para nga naman yung motorcycle natin is condition saan man tayo magpunta. Okay, i-detalye ko sa inyo mga rides some tips, no? At saka kung ano ba dapat at saka saan ba dapat titingnan or yung mga simple cleaning lang pero at least mga rides mag-long yung life ng mag-long duration yung life ng mga parts natin tsaka yung motorsiklo natin. Yan, binuksan ko na yung sidings ng motorsiklo natin mga ka-rides dito at saka sa kabila. Baka nagkakakayo, no? Yan. So, unang-una, yung ginawa ko is linisan natin itong chain mga ka-rides, no? Paminsan-minsan, linisan natin yan. Yan. Lalo-lalo na dito mga ka-rides kasi ano yan eh, maraming putik, no? So hindi natin ano, hindi natin makita talaga yan kasi physical hindi natin makita kasi andito yung takip, diba? So siguro mga dalawang buwan o tatlong buwan o depende na rin sa running condition natin, buksan naman natin at saka nilinisan din yan. So initially medyo nalinisan ko na ng konti, no? At saka yan yung una. Yung chain, kung check nyo rin, baka may adjustment. No, ito yung kailangan ko pa itong adjustan na yung napakaluwagan niya. So, adjustan ko ito mamaya. Pero ngayon, i-detest ko lang muna sa inyo kung ano yung dapat natin gawin. So, sa pangalawa mga ka-rides, check natin yung brakes. Check natin yung brakes ito. Or, ano pa ba? Maganda pa ba yung plane niya? Kasi, sa katagalan mga ka-rides, hindi natin mamalayan na parang sumobra ng yung ano niya, yung clearance kumbaga. Kasi nga, dahil ubos na yung brake oil dito. So, dapat din check natin yan. At saka, ito din brake pad dito sa caliper natin. Check natin yan. Kasi yan yung laging ginagamit natin every time may mga sudden pahinto tayo or brakes natin. So, dapat sinicheck nyo yan. Napaka-importante din yan. Kasi yan yung kumbaga kung may emergency brakes tayo, yan yung nag-save ng buhay natin. Ito. Saka yan yung sa front brakes. Yung at saka dito din sa likod yung brake show natin. Dapat din i-check na yung clearance niya kung tama ba dito, no? So dapat ano rin maganda din yung kapit niya, no? So saka pag chine-check nyo yan mga ka-rides, dapat isama nyo na rin yung tail light niya. Dito. Bawa dito. Dapat kasi pag brake natin dito sa ano, foot brake, is iilaw itong ano, yung brake light niya. Napaka-importante din yan. Kasi nga naman, yung nagsunod, nakasunod sa atin is makita niya or ma-aware siya na tayo ay nag-apply ng brake or papahinto tayo. So, kung walang ganun yung motorsiklo natin, mga ka-rides, delikado yan. No? Lalo na sa maraming sasakyan, halimbawa, sa city o sa during the traffic light. Or may sudden brakes tayo, pero hindi nakita doon na hindi nag-ilaw yung brake at tail light natin. So, yung nakasunod sa atin,
may posibilidad tayo na ma-hit tayo. Kasi walang indication na nag-brake tayo eh. Nag-apply tayo ng brake, di ba? So, yun. Yan yung purpose ng brake light. So, kung ganun mga ka-rides, ang i-check nyo dito is, halimbawa, walang ilaw. So, ang i-check nyo dito is ito. Yung parang yung switch pag inapakan natin yun to. So, nihila niya to. Tapos, pag nag-on siya dito, no? Na-switch on siya dito, kaya iilaw yung brake light natin. Ngayon, pag hindi, pag in-apply nyo itong brake light, ano, foot brake, in-apply nyo itong foot brake, tapos walang ilaw dun sa brake light, so, ito na lang mga ka-rides, adjustan nyo ito. No? Either, higpitan nyo para aabot yung switch. No? Pag aabot yung switch, of course, iilaw yung ditong brake light natin. So, isa din yun sa dapat pantayan natin mga ka-rides. Buhay din yung katapat natin dyan, no? So, kasi, ano yun nga, sabi ko kanina, pag hindi nakita, nag-apply tayo ng brake delikado, baka mabundol tayo. So, yan. Yan yung sa pangalawa. So, sa pangatlo naman tayo, itong oil natin, mga rides, no? Kasi nga, hindi natin malayan minsan na yung takbo pala natin is nag-over na tayo doon sa maintenance, no? Maintenance period. Although may ano tayo dito, mga rides, dumitir tayo dito, nakita natin dyan ang takbo natin, pero minsan kasi sobrang busy natin sa trabaho or sino-sino yung gumagamit ng motorsiklo natin, hindi natin namamalayan na yung takbo natin is over the maintenance na ng motorsiklo natin, yung oil. No. So that is the third, pangatlo yan mga ka-rides. So ngayon, i-check nyo yan, buksan nyo kung nakalabel pa rin. No. Kung hindi siya nakalabel, well, malimbawa, mababa na siya sa label, no? So advice noon is talagang mag-change oil na tayo dyan. So sa akin kasi mga ka-rides, yung tips ko, no? Dito ako sa trip meter nagbe-base, no? Ito sa ano, sa taas ito yung takbo natin, di ba? Kaya ako sa akin mga ka-rides, ang tip ko sa inyo is dito ako nagbe-base. Halimbawa nakapag-change oil na ako, isi-zero ko talaga to siya. So ito, ganito lang naman ito pag zero, di ba? Ayan, ganyan. So, iikot nyo na lang. Yun. So, pag na-zero na yan, so, pag naging 1,000 kilometer na yan, yan ako, markahan ko na naging 1,000 na. Pag 2,000 kilometer, doon ako nag-change oil. So, yun mga rides. Isa din sa tip niya yun. Or, kung hindi man dito sa trip meter, pwede din ito yung odometer. No? Pero ano kasi sa odometer mga ka-rides, medyo magulo siya kasi halimbawa nito 24/7, no? Unlike dito is talagang per 1,000 yung basis natin, no? 1,000 kilometer dito, ano pa eh, tatandaan mo pa kung ano yung dating kilometer na takbuhan natin, no? So dito makita mo talaga na 1,000 na, no? Or bumalik na siya sa umpisa. So dyan ang isa din sa tip ko yung mga ka-rides na yung monitoring natin sa pag-change oil. Okay. So that is the third part mga ka-rides. So pang-apat tayo, no. Pang-apat mga ka-rides, i-check nyo rin tong spark plug. Mag-carb, ano tayo. Buksan natin 'yan. Tanggalin natin, linisan natin. Kumbaga, mag-reading tayo ng spark plug, no. Dati kasi mga ka-rides, yung ano, iba pa ang ikot ng carb ko, yung original ko pa na carb. Kasi na-replace ko na to eh. So may video ako dyan kung bakit ako na-replace nito. So yung dati kasi laging parang may oil dito or parang may excess na gasolina. So yun, kita ko no, talagang napaka rich ng reading. Talaga nga namang in my motorcycle, no, sa experience ko is talagang hindi ko alam kung sa anong ikot ba talaga ng curve ng original, kaya nga naripisan ko to. Naripisan ko, okay naman, wala nang problema, tapos dry na to, no? So tingnan din natin yung kung ano ba yung reading ng spark plug natin, at saka makita din natin so na dapat na ba siyang ripisan or hindi, no? So yun, reading din tayo dyan, saka tapos para ma-monitor din natin yung tama ba yung sunog ng ano natin, ng spark plug. So yun. So that is the 4, no? So panglima is ito mga ka-rides. Kung napapansin niyo, no, binuksan ko 'yan
So talagang ano, siguro sabihin nyo pa, parang hindi na kailangan, no? Pero para sa akin mga rides, kailangan talaga, no? Kasi minsan hindi natin mamalayan, siyempre nagtakbo yung motorsiklo natin, so we are in movement. So yung mga tornilyo dito mga rides, halimbawa dito sa CDI ito, may possibility yan na lumuwag, no? Tsaka dito yung pagkabit sa baterya, lumuwag yan. Kasi yun nga sabi ko eh, may movement yung motorsiklo natin, may vibration. So anytime yung mga bolt natin diyan is luluwag. So kailangan din i-check niyo, no? O kahit hindi lagi, at least matingnan niyo, no? Sa akin tine-check ko lagi talaga yan, always pag every time na binuksan ko tong sinus niya. Hindi naman matagal, madali lang naman, di ba? So check niyo na lang itong bolt, itong sa CDI natin, itong mga ganito. So check niyo yan. At saka tingnan nyo rin yung fuse mga ka-rides, no? Dito. Baka kasi malapit na masunog yun, or baka may sunog na. Kasi minsan, naggalaw-galaw tayo ng ganito mga ka-rides. Hindi natin namalayan na switch pala yung on, na on pala yung motorsiklo natin. Tapos yung mga wirings is na nadikit natin sa body, which is yung ground, baka pumutok na yung fuse. Kaya isa din yan sa dahilan siguro may mga kasama tayo na sinabi nila na binuksan lang yung ano, may ginalaw lang dito, tapos hindi na naka-on. Kasi nga, pumutok na pala yung fuse, no? So, isa din yan. Bantayan nyo, no? Tsaka, paano rin mga rides? Tips ko mga rides, no? Yung fuse natin, fuse box, may reserve yan. May reserve yung isa. Tsaka dito sa, ano ba? Sa itong ibang fuse dito sa, ano? Sa ibabaw, no? Kasi may nakita kayo dito, ba? Iba, may reserve dyan na fuse na ganito yung itsura. Maliit siya na, maliit lang siya. Dalawa ni ipin, pero hindi siya mataba. Saka ito, may reserve dito na fuse mga rides. Ito. May fuse din to. So kung nagtaka kayo, pag mag-start tayo, lagi itong parang nag-click. Normal lang yung mga rides, no? No, normal yun. So, yan, mga wires dyan kasi dyan sinalim. So yung reserve fuse pala nito mga rides, dito sa ilalim, kalagay. Itong dito sa itaas, may fuse dito, dito lang nakalagay. Pero iba yung ano mga fuse niya mga rides, no? Iba yung itsura, iba yung dito itsura. Malaki dito yung fuse kaysa dito, no? So yun, yun lang ang tips at advice ko sa inyo mga rides, no? Naisipan ko lang i-share din sa inyo kung ano yung basic na mga maintenance natin at yung dapat din natin alagaan sa motorsiklo natin, kasi tayo yung sumasakay nito, dapat alagaan natin, no? So wala, para din sa ating safety mga ka-rides, di ba? So I think yun lang sa muna ngayong ano, i-share ko sa inyo, kasi yun nga, kabubukas ko pa lang yan eh, using ko pa yun, mag-adjust pa ako ng chain at yun, chine-check ko na yung ano, mag-spark reading pa rin ako. At least na-share ko nyo, no? So, sana nakatulong din sa inyo sa mga riders, no? Simpulan ng motorcycle natin. So, yun lang muna. This is Knox Ride, signing off. Bye-bye!